Mga igsoon si Auntie Claire. Matod pa niya, dismayado kuno magahigala ang Pangulo kay wa kauli si Saldico. Auntie, tira! XFM Katropa. Nakausap po mismo natin ang Pangulo ngayong araw at sinabi niya na disappointed siya. Okay. Dahil malapit na sana natin na pauwi si Zaldico. Hapit But daw. since meron nga pong ibang bansang involved at ang lumalabas lamang po na kanya na-violate ay ang paggamit ng invalid documentation. So, ang bansang Czech Republic po ang siyang mag-uutos kung anong gagawin kay Zaldico. Batid din po siguro ng Pangulo na hindi lamang siyang dismayado, kundi marami sa mga Pilipino ang umasa, lalo't sa kanya nang galing ang anunsyo. Doesn't the President feel compelled to issue an apology over the announcement that he made himself? Balik ko ang tanong, saan po siya dapat mag-apology? For at least, at the very least, Bangag yun, di ba? raise the expectations of Zaldico Kalami sa pangutana will be ba? made to answer to the Filipino people. Lahat naman po tayo ay umasa. Lahat naman po na dapat gawin ay ginawa ng Pangulo at ng administrasyon. Magbismod yun siya, no? Magbismod siya ba? Basta maigo siya pangutana ba? So, wala po tayong nakikita na maaaring sabihing pagkakamali ng Pangulo dahil hindi po ito tinulugan ng Pangulo. Pero since Matura ganiwang! itinatawag po niya ang ambassador ng Czech Republic at ng France para malaman kaninyo kung ano ang mga pwedeng nagawa sana, is that an admission that something went wrong somewhere? Yan po ang pag-uusapan. Kung meron nga ba tayong pagkukulang o meron bang hindi nagawa para po mas maliwanagan tayo. Maka-high blood maning. Ano pa ang dapat maitulong ng ibang bansa, lalong-lalo naman po na tayo naman po ay meron tinatawag na United Nations Convention Against Corruption. So, ang kaso po na kinakaharap ni Zaldico ay patungkol sa malversation. Oh, pero wa pa man nakaabot sa alam naman po ng period notice na. Ano ba ang dapat pang nagawa? Dahil sa atin pagkakaalam, sa pagkakaalam ng Pangulo, lahat po ng dapat gawin ay ginawa na. Los ninyo. Nakausap po mismo natin ang Pangulo ngayong araw. Okay, atong balik ko na. Na-disappointed siya. Mm. Dahil malapit na sana natin na pauwi si Zaldico. Op, stop. But since meron nga pong Pause lang, pause. Hapit na daw mapauli si Saldico. Hapit na ginunta. Sus, mga igala, mura na ka nang nagpatad og lasto nga nagpatad kag 88 wa ka kabali. Saldi na, naging bato pa. Ha? Saldi na, naging bato pa. Hapit na gyud ako no, may gala. Unya, muna nga, nalungkot ko no ang Pangulo. Palungkot-lungkot dayon. Aron ingnon? Ay! Ha? Bahala mo diag mo ingon mo nga ikaw katropang Arnel, di ka mudapig ni BBM. So may idapig na kung BBM in tao no? Hunaw-na ninyo ba'y daghan tang gahinam-hinam makauli si Saldico. Kay susi si Saldico mga igalas tanan nga kawat. Nga nahitabo, maigsoon. Hunaw-na pagkahibaw kong Martin. Nga muuli ay na Saldi. Kay sundoon ng bungbong bay. Mura ko gisilihan may galang sampot ni Martin. Imagine na. Nakapagawas ko siya pamahayag may galang dingon. Oy, di ko musugot nga ako ra. I will not be the fool guy. Sabay pasabot anang I will not be the fool guy. Di ko pwedeng ako rin mo saluan ng tanan, oy. Ayaw yung ka-fool guy. Basta ikaw, labi na ikaw may mastermind. Lisod ginag-ayaw mga higala. Diba? Aksyon ka balaka. Karon aksyon na sa kamingaw. Nga naman. Safety ta. Nga naman. Si Saldi, mga higala, no? Si Saldi, tuwa sa France. Nagkaonog, sabay pagka-pronounce na ba kay French, maguna. Di kayo kumaayo anang pronunciation sa French eh. I know Latin, I know Spanish, I know some Italian, but French, medyo, sana, croissant? Croissant! Di ba man ay sikat man na may gala na lami na nga pan dito sa France ba? Croissant. Nya kapi-kapi dahil dito mga gala, spray-spray mga mahalon nga pahumot. Na sa France mabalit gab ka ng mga, nawala ko na mga kuan gab, mga luxury brand. Nasa France, kay kining France, ano yung lugar sa mga kwartahan ba? No? Namagyapoy kabos, pero ang kabos dito, kwartahan na dres ato. No?
Now, ang atong gobyerno mato ba ni Antikler, hapit na yun, gamay na lang yun, nadakpan na unta. Sunod gab, pangutana, nindot ni pangutana ni Iban, no, sa taga GMA Miguel Iban Mayrina, no, kailam yan itawhanan no, buutan no, ako'y kasawayan ni Miguel nag-abot mi sa una sa field, wala problema no, dili ni parehas ubang taga Manila nga pagtanaw, ito man ka, taga Mindanao yung ka ba? Kami ba taga Manila ingana, no? Ako sa una nalalaag og Manila, bay? Nya, pagkabalo nga, taga saan ka, kuya? Mindanao? Totoo ba yun na, ano doon, maraming mga may gira doon? Oo, totoo yun. Totoo nga, nag-CR kami, may nga pumuputok sa aming likuran. Ha? Ganun ba? Minsan nga yung pag wala na kaming magamit na inuman ng tubig, yung pinagputukan ng kanyon, ginagawa namin, ginagawa namin lagayan ng tubig yan. Ayan! Muna ng inyong impressions Mindanao, sakyan. Tapos ikaw, kuya, nakaano ka na? Nakasali ka na sa oo, nakapatay na ako. Ayan! Ako rin, nalungkot ninyo. Alas 7:47 na may Dagdas Bundag. Sunod, Prayon. Prayon. Sige. Kaya stop mo na to na. Okay. Udyuhi. Ang lumalabas lamang po na kanya na-violate ay ang paggamit ng invalid documentation. So, ang bansang Czech Republic po ang siyang mag-uutos kung anong gagawin. Kay Saldi ko. Next question, kani gwapo. Paminawag tarong ha. Pangulo na hindi lamang siyang disamayado, kundi marami sa mga Pilipino ang umasa, lalo't sa kanya nang galing ang anunsyo. Doesn't the President feel compelled to issue an apology over the announcement that he made himself? Balik ko ang tanong, saan po siya dapat mag-apologize? For at the very least, raising expectations that Zaldico will be made to answer to the Filipino people. Lahat naman po tayo ay umasa. Lahat naman po na dapat gawin ay ginawa ng Wadyo'y Pangulo. batasan ba? Wadyo'y batasan bisa kung saon. Claire, wadyo kay batasan, Claire, wadyo'y lami ba? Diba? The reporter is without walay politika ng utana ba? Madam, nagaga-expect, madam, no? Dili ba kumpel, wala ba naaghat karon ang Pangulo nga at least man lang mangayo og dispensa sa mga Pilipino nga napasaligan. Okay, di na ta maglalis og nahuli, na-arrested. Kay depende karon ang meaning karon sa word, magdepende kung unsay gustong gamiton ni Auntie Claire. Imo namang himuong bugo tanan Pilipino, Claire, oy. Pero tama tong suggestion sa ato ang listener nga. Ayaw nagpahawaan para namin topic kada adlaw. Ha? The more, Claire, nga magsigi kag yaw-yaw, the more nga ang rating sa imong presidente mo negative og samo. Dinuod yun na. Sanaw ninyo, be. Nadungog ba ninyong pangutana, mga higala sa reporter? Ma'am, ang presidente, naghatag og expectation sa mga tao. Siya nagpasalig Diba? Siya nagpasalig. Unsay ingon garo mga higala ni gisigundahan pag yun sa iya mga higalang alter ego, no? Sa iyang Secretary of Justice nga si Bida, pur Bida, nga naingon siya, di ko kalimutan na, 99.9 murag germs. Nga ilang mapauli, mga higala si Saldi, wa mo mauwaw karong panahon na. O ako'y Francisco Bida, pag abot ni mo diri sir, ayaw na, resign na lang. Gapapreskon pa katong ni Agi, Claire, di ba? Inyuha man ng grupo. Gapapreskon, gaingon nga, dakpan lagi na. Nadakpan na, sige. Naa naman kaha, karon, paghiman de begala kay asa pay saldi ko. Asa pay saldi ko begala. Dugay pay manguros. Dugay pay manguros mga igala tuwa na. Si Saldi. Pero sa diri pa lang sa Pilipinas, gapapresko na may igala si Bida. Uban may igalang taga DFA. O say ingon nila sa media, 99%. Pag maingon kag 99% mga kaigsuunan, there is almost no room for failure. 99
You are, at this point, gamay na lang yun, may gala, of being perfect. 99% ka, sigurado ka nga mapauli. Unya, karon may gala, wa kay mabit-bit karon nga saldi ko? Ay, buang. Ha? Dili ba na dakong tamparos mga igala sa ilahang kuan? Papreskon-preskon pa mo? Kay mapauli gyud mga higala si Saldi. Murag kagaw no kay 99.99. Yawa man kining mga higalang tigpamaba sa Malacañang nga mukalit lang kasuko ba? Murag na ay mood swing permi bitaw. Giminupos na masiguro ni siya mga higala. Wala soda akong kape mo timpla na sa kong Santon Gold karon kay naapay sablig na ko ni maigala siya nga tubangan ni. Ipangutana siya, gwapo kay mangutana. Baliko na ko na to gab ang pangutana sa reporter gab. Ganahan ko sa pangutana bay. Hanay pahiluna kaayo. No, pahiluna gyud kaayo kapag pangutana bay. No, at least man lang siguro pwede nga ang Pangulo mangayo og apology sa katawan nga siya man mismo naningkamot matud pa niya nga atong paningkamutan nga makauli si Saldi. Pero ang tubag bay, ang tubag actually kini nga tubag dili na ni mga igala for and on behalf of the president. Tubag na gyud ni gikan sa kamaldita ni Auntie Claire. Ay! Oh. Tubag na gyud ni gikan sa iyang personal mga igala, dili man na dapat ingana god. No, dili man ko dapat ingana. Sus, amot og nagkapoy mga igala ni ngani ay. Sige daw gabi atong mabinahon kadali. Gikas pangutana ni Iban. Expectations that Zaldico will be made to answer to the Filipino people. Lahat naman po tayo ay umasa. Lahat naman po na dapat gawin ay ginawa ng Pangulo at ng administrasyon. Ang kanyang inireport naman po ay tama. Sig balik-balik, anak. Wala po tayo nakikita na maaaring sabihing pagkakamali ng Pangulo dahil hindi po ito tinulugan ng Pangulo. So mo nang nagniwang. Ipinatatawag po niya ang ambassador ng Czech Republic at ng France para malaman kaninyo kung ano ang mga pwedeng nagawa sana. Is that an admission that something went wrong somewhere? Yan po ang pag-uusapan. Kung meron nga ba tayong pagkukulang o meron bang hindi nagawa para po mas maliwanagan tayo. Ano pa ang dapat gawin? At ano pa ang dapat maitulong ng ibang bansa? Lalong-lalo naman po na tayo naman po ay meron tinatawag na United Nations Convention Sige, Against Corruption. tama na gab. Balikan na to sa pangutana mga igala. Ingon ang reporter. Ma'am, wala ba na kumpel ang Pangulo nga mangayo man lang dispensa sa mga Pilipino? Gumikan kay nag-expect ang tao kay gipasalig niya. Karon ang tubag ni Auntie Claire mga katropa, unang-una unsa day ipangayog pasaylo? Hanggaw man nga klase nga utok ni bay. Easy. Usa ko doy angay ipangayog pasaylo. Isog kayo bay bismo gyud dayon. Di klaro sa reporter nga for at least ma'am, no? For at least ma'am, for raising an expectation. Ang tubag may gala sa bright kayo nga tigba maba. Lahat naman tayo umasa. Silabot na mo giapil kag asa diha, umilabot. Ang giulatan sa mga Pilipino karon nga mapanubag. Mapauli si Saldico kung simple lang nga nga coordination. Dili ninyo kaya. Wala na. Kiningig sutanan sa korupsyon mga igala malubong ranis kalimot. Maghulat na lang ta mga igala kinsay kinsa mga igala mahimong presidente sunod. Mahimong administrasyon sunod. Bahala naghutdo ninyo inyong tuig sa administrasyon mag-imbestiga lang mo aning karon. Buhatan ninyo. Kaya sobra na kayo ka mga tikalon, sobra na kayo ka mga bakakon, sobra na kayo mga igala ka nakatamay sa mga Pilipino mga kaigsunan. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Numero 1 ni mga igala ng babae das Malacañang nga mura na magpresidente kumo istorya. Di ba? Kung pwede man mo ingon nga tatanong po natin sa Pangulo. No? Total, ang Pangulo may mga ipasaylo, di man ikaw, Claire? Ikaw ra ba'y nang hinambog? Ikaw, Claire, ikaw ra ba'y nang hinambog, ha?
ikaw gahinambog nga bunga ito ng pagsisikap ng Pangulo. Og naay nakadaot sa presidente ani, numero 1 gyud mga higala nakasamot og kadaot kang Bongbong, kini si Auntie Claire mga higala. Kay ang kadto mga higalang ining statement ni BBM, nahuli na si Saldico. Unya adto dahil siya may gala sa he is detained right now blah blah blah. And then iyang giingon niya makig-coordinate ta kay para mapauli. No more no less. Moro to ingon ni BBM. Pag-relay karon mga higala aning tibaghak may igsuon nga antikling. Pag-relay niya lahi na. Iyan ang gipakapinan mga higala. Iyang kaugalingong komentaryo. Unsa man ka komentarista ka o tigpamabagyo kas Malacan niya? Unsa man? Oh. Unsa na ingon niya? Nahuli na si Saldico. Grabe ka, isog ba kayong poise? Ang proud kayo ba nga? Daog yun me. Ano ba? Nahuli na si Saldico. Bunga ito ng paninindigan ng Pangulo. Ya ka lang! Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Hawa niya! Hawa! Hawa! Galaw-gaw. Diba? Kung imong basahon may galas, BBM, ang iyang pangmahayag, niingon ramag, nahuli na si Saldico. We will coordinate, kay, kung ano na to. Maging-alayon ta. No, maging-coordinate ta dito, kaya mapauli na dire. Pag-abot karon mga higala kang Auntie Claire, Napato ka video? Napato no? Nahuli na si Saldico. Napakato no? Oh. Sabi siya ka, proud kayo, nahuli na si Saldico. Bunga ito ng matinding pagsisikap ng ating Pangulo na mapanagot ang sino mang dapat managot sa maanomaliang flood control project. So kinsa karon ang hinambog o si kinsa karon may galang nag-raise expectation sa mga tao? Ikaw, Auntie Claire, ikaw may nakadaot sa imong presidente. Oh, Sharo kamo Malacanang. Wadyoy makatambag ni BBM diha, pali, por favor. No? Basig na yung mga amigo ni BBM na minaw diri sa kuha ba? Palihog lang. No? Kay para man is Pilipinas sa tungkuan, tanggalan ninyo na. Tanggalan ninyo na. Ingani whether we like it or not, Sara Duterte ka, loyalista ka, or whoever you are, pinglawan ka, isa rin presidente nato sa Pilipinas karon, whether we like it or not. It is a constitutional mandate that we are all bound to obey. And we are all bound to follow. Kinahanglan may gala, bisan bagdi kaganahan. No? Pero what ay mahimo, maigsoon, isa ra gyud atong Pangulo karon. No? Bahalag mo ra siyang Pangulo sa dayong. Easy. Bahala may galag, mas abtik pa ang Pangulo may galas, jikike. No? Gagmayng kiat-kiat. Bahala na may galag, mas abtik pa nga Pangulo may galas sa tuda. But it will, the fact remains that there are 31 million people, although na sayo, bahala na whatever it is, nga nagbutar niya may gigsoon. So, it's the power of the people vested bagay gala on those official. So, whether we like it or not, we have one president. And, although managlahi may gala tong baruganan sa politika, but we all want this country or this nation, mga higala nga, may naman lang intaon. Bahala gaawayan na yung politika diha. Ayan yung damayang bugas. Ayan yung damayang palaliton. Kaya kami mangaon. Kamu diha bahalag pagbugno mo ginyo. Diba? So, bisag dili ka pabor ni BBM, bisag kaniman lang, we need to have a spokesperson nga kayang ipaabot sa tao o ipasabot sa tao, mga higala, o kayang mo pacify sa tao. Dili kay kanunay mga higala nga murag irong buang. Awa ha, ingon siya may higala. Kisa may nidaot ni BBM, siya raman. Ang ka-BBM, ingon si BBM, nahuli na. Okay, sige. Dawato na to doon, nasayop sila kay mo ingon sa Czech Republic, ayaw nyo gamitan ng nahuli kay wami nagagamit ana. Okay, whatever, humana na.
Sa mga po atong hisgutan na ni alas 8 anda nga wa naman si Saldi ron nagkaon-kaon ra magpan. Anak sa kagang laki. Oh. So, mao na to ka BBM. Yun siya sige na dakuan. Maki-coordinate ta mao ra. Wala na daghang panghinambog mga higala. Nga bunga ito ng aking pagsisikap. Wala. Ang nanghinambog kini mga higalang iyang tigpamaba nga nahuli na si Saldico. Bunga ito. Palihog ko gabi. XFM Katropa. Kono be? Na si Zaldico. Awa o? Bunga ito ng matibay na paninindigan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mapanagot at makulong ang sinumang sangkot sa maanumalyang flood control projects sa bansa. Santon Gold Coffee Mix nga adunay glota tayo. So kinsa karon mga higala ang gabinuang. Si kinsa karon mga higala ang kining nagdaot sa kang BBM. Ang iyang tigpamaba mismo. Ambot bong, unsay naa niya bong, Mr. President, nga di man mo kaya tanggalon, wala na eh. Musamot og tiurok imong rating, musamot og kamaot ang administrasyon, kay musamot magkalagot ang tao. Kay the moment nga mulingkod si Anticler, mutindog si Anticler Maygala, ready na for bardagulan eh. No? The office of the Palace Press Officer is not for bardagulan. Dili na pang komentaryo. Kung gusto gini mo siyang kabahin gaya mo sa mga administrasyon, ibutang siya somewhere else, ayaw lang diha. At least you have to preserve the sanctity of the office. Nga naman, ang among ipanghinaot nga, bahalag kinsay mga igalay galingkod, kining opisina may igala sa Office of the Palace Press Officer, magpabilin kining neutralizer, magpabilin kining tigpasabot sa tao kung magkalibog-libog na ang atong gobyerno mga kaigsunan. Ultimo siya clear ang pangalan pero dili unclear, pero unclear mga igala mga pamahayag. No? Gidaot niya mismo mga igala ang opisina Pinagis pagbutang sa iya nga si Auntie Claire mga igala is a great contradiction. Clear iyang pangalan pero wag yun clear may gala iyang mga pamahayag yun. I mean, wag yun makasulti ni BBM diya. Bisag na yung mga supporter diya, hunghungi daw ninyo si Marcos nga. Ato na ning, ato na ning Elisa ni, pangitain ninyo ka ng tarong. Ngano di tarong pabagod na. Kaya ako'y natunong may gala nga ako'y reporter, mag-away yun ta diya. Tarantado ka, gipangutana ra kag. Ang suko man ka. Ang pangutana mauni. Pila ra may pag-ingon mo kang presidente nga, Mr. President, di ba daw ka mangayog sorry? No? Pila ra may pag-ingon nga, itanong po natin sa Pangulo yan. Total siya naman ang hihingi ng apology. Dili kay ikaw naman mo tubag. Unang-una, ano ba ang kailangan niyang ihingi ng tawad? Tanawa ra. Hanggaw giniingani nga tao may gala nga di ka kita asa ilang sayop. Gisigundahan pag yun may gala sa reporter giingnan. Di ba mas maayo unta nga at least man lang inyong gi-coordinate ang ambassador sa Czech Republic o ang ambassador sa France before doing anything else? Dili ba ni admission nga dunay pagkulang? Yan pa ay pag-uusapan. No? Yan pa ay pag-uusapan. Ila pa nang samutan kung dawaton ba nilang nasayop sila. Nasayop man yun mo, kaklaro ana. Bullseye! Di na lang yung dawaton nga napalpak. Daga magpalusot. Ultimo mga meaning sa nahuli na aresto o sabon pa. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Ultimo meaning mga igala sa mga pulong. Pang-usabon pa mga igala ang Anticler. Para lang mo fit sa yung narrative mga kaigsunan. Wag yun po'y, Bong, mo po na yung nakapait ni mo, Bong. Di mo kay lami, paminahon po. Ngano na presidente man ni mga igalang, magkanga-kanga man mo istorya. Kaya sa presidente palandaan nga level, kabalo na mga igalang mo pasabot o tagtao, wala na may kinahanglan pang naapay, murag Anticler diha. Bibitaw, pila ra ba tayo pag-ingon ba sa reporter nga? Itanong po natin sa Pangulo, no?
wala pa naman pong sinabi ang Pangulo, pero itanong po natin sa kanya kung magpapalabas ba siya ng at least, di ba, kining apology, whatever, no? Ano naman ka simple? Di kay katarong atong pangutanang Iban Mayrina, no nga, ma'am, at least man lang, okay, di na ta maglalis anang nahuli, nadakpan, whatever. Kay pagka si Auntie Claire mo gamit, pwede man niya lahiyon ng meaning eh. Walking dictionary siya eh. Di ba? Walking dictionary ba eh? Maing buntag diya sa akong kaning kauban no, sa Super Radio si Super Franz Timbal. Kuan daw karon naka-monitor karong mga panahon na. Good morning. Good morning! Sa atong 657 YouTube viewers, diyan lang muna kayo ha. Good morning! May buntag. Now, di ba mga katropa, pila na may pag-ingon, tarong man to pagutana na sa reporter nga, tama ba ito? Nga, si Presidente man ko yun naingon nga, murag naghatag og expectation sa tao. And another one, through his alter ego, nga ang si Purbida, Bida, no? Si Frederick Purbida Bida, DOJ Secretary, nga naingon, 99% mapauwi yan. So, all in public, mga higala, and para sa tao, so your expectation, na karon wala man. Nangadto ra gani mo dito, ano yung gipasubay daan sa taga-embassy.